So yun, what's up guys? Balikan guys. Pupunta kami sa ilog, dito sa ilog pala. Bali, titignan namin yung mga nagiginto. Tapos magsasambultin tayo kung marami ba silang nakukuhang ginto dito. Bali, yung gintong yun guys is dala nung baha nung nakarang bagyong Paeng. Itong ilang araw lang yung nakalipas na yung bagyo. Medyo lumakas kasi yung dito, yung tubig dito sa ilog, kaya nalagyan ng ginto tong ilog dito sa amin. Kaya yun ang titignan natin guys. So yun guys, dala natin kung buhat natin yung baby ko. Bali, magsasampol tayo guys. Titignan natin kung paano ba magsampol, kung paano ba tignan yung yung lupa, kung may laman o wala. Dito sa amin talaga guys, meron talagang laman, ginto. Bali, yung mga walang trabaho dito sa amin guys, dito lang sila nagtatrabaho, nagiginto sila tapos binebenta nila. Bali, nasa 2.6 yata ang 1 gramo ng ginto ngayon. So guys, tapos sa ilog. So guys, tatawid tayo dito. Bale, eto guys, galing sa sa bundok, hindi dun sa mismong main na ilog. Eto guys, galing sa bundok na walang ginto. Ako din, baba. Mamaya basa ka. Tapos dun sa kabila guys, dun sa banda roon, ayun lang ang may ginto. Minit na tayo. Tignan natin guys. Ang lamig ng tubig nito. Ako din ay. Kung mapapansin nyo guys, ito malinaw yung tubig nito. Kapit ka. Tapos dun sa may ginto, medyo malabo kung galing sa bundok. Wala na, basa na tayo. Ayan, lilim na. Tingin ko. So ayan guys, yung ilog na may ginto. Galing doon. Tapos eto. Andiyan naman sila. Opo, ayun sila kumakain. Ayan, may namimingwit pa guys. Mama ko na. Mamaya, tawid muna tayo doon. Oh. Dito ka na. Mamaya, tawid pa tayo dito. Oh. Oh, mapaglis tayo. Wala, liligo na tayo. Okay. Yeah. Apo. Taba ka na. Ayan guys, sama-sama tong anak ko. Sinala ka doon. Dali, ito yung kinakuha nila guys. Itong ibabaw nito. Bali, ito yung pinagkuhanan nila guys. Tinanggal lang nila itong ibabaw niya. Papa. Bali mga ito, hindi pa nila natanggal. Kukunin pa nila. Papa.
Bale, ito guys, tinatanggal nila yung kuwan, pang ibabaw na kuwan. Kasi doon dumikit yung mga kuwan. Ginto. Ito guys, dito sumasama yung mga kuwan. Yung mga ginto sa itim na mga to. Dito. Yan sila guys, kumakain. Ayan guys, dito nila sinasala. Ito guys, yung isang pinagsasala nila. Dito nila nilalagay yung pinapala nila, tapos binubuhusan nila ng tubig. Bale, nilinisan pa nila to guys. May panglinis sila. Bale, ito yung ginagamit nilang panglinis guys. Sample pan tawag namin dito. So yun guys, magsasample tayo. Hawak mo ito. Ha? Magmula ka dyan ha. Maglaro ka doon. Maglaro ka doon. Alam mo yan, doon ka sa batugan. Diba? Bali dito sila sumasama guys sa itim na to, sa itim. Maris ka dyan ha? Yung dilaw guys, sana yan. Yung sample pa lang yan guys. Bali siya na yan yung ginto guys. Ayan guys, ganun yung ginagawa nila. Ayan guys, sinugasan na nila.
Bale, ito na guys yung harvest nila. May sapel lang akasan ito. Pinoy ah. Papa, ayaw ka pa din pa. Sige na. Umi, Mamaya. iwan ako. Baby, Papa.
dyan na. Tara na, Rod, tara na. So yan guys, pauwi na kami. Bali, yan lang guys yung proseso ng kanila ng pagkuha ng ginto dito sa amin. Bali, kuan guys, nakausap kong isa sa kanila, bali magbebenta daw sila mamayang hapon. Bali, hintayin sana natin hanggang sa maano nila, mabuo nila yung kuan, ibebenta nila, kaso mamayang hapon pa na. Eh, nagaya nang umuwi tong baby boy ko. Bali, yung harvest siguro nila yun guys, yung isang harvest nun kanina, mga nasa kwan siguro yun. Nasa 0.5 grams, kalahating gramo. Yung 2.6 yung kan guys. Yung saan guys, kung 0.5 yun, estimate ko lang yun guys, kasi kwan, matagal din akong nagpapan ganyan, naggiginto. Nasa 0.5 siguro yun, pero kuan, sa isang harvest pa lang nila yun. Kung yung 0.5 to 6 yung isang gramo, di may kuan na sila 1.3, kasi yung 0.5 guys, kalahating gramo, to 6 yung isang gramo, may may 1.3 na sila. Pero pangatlong harvest pa lang nila yun guys. Pangatlong harvest pa lang nila. Bali, may naunang dalawa pa kanina umaga daw. Tapos hanggang mamayang hapon siguro mga tatlong harvest pa siguro sila. Bali, nasa 6 harvest sila siguro guys. Lakad ka na nga, Rod. Lakad ka na, Rod po, lakad ka na. So yun guys, kung nasa 6 harvest sila, per harvest is 1, sabihin na natin yun 0.5. Bali, kung siguro yung 6 harvest 3 grams kung sakali, plus 2.6 yung guys, yung 1 gramo. So yun guys, isang araw lang yun guys. Pero hindi naman tuloy-tuloy guys, nauubusan naman. Bali, marami-rami lang silang nakukuha ngayon kasi katatapos pa lang ng baha. Bali, marami pa lang silang pagkukuhanan. Bali, sinasampulan naman nila guys yung pinagkukuhanan nila. Kung medyo mahina na, nagtitingin sila ng ibang pwesto na naman, yung mas marami ang sample. Tapos doon na naman sila kumukuha. Andun na mama ko. Opo. Andun pa mama ko. Bali, hintayin sana naming magano sila guys, yung linisan nila yung 6 na harvest nila. Kaso nagyaya na tong baby boy ko. Pero at least guys, nakita nyo kung paano yung pagproseso ng pagkuha ng ginto. So yan guys, hanggang dito na lang. Please like, share, and subscribe. Bye bye ka na. Bye bye. Bye bye. God bless.